naisip si mo? Cherry. Ano pa? Ikaw magsabi, ikaw nag-prank. Tapos ako, ano? Na-prank ka nga! Oo nga. Iyak na kami. May iyak na tayo kanina dun sa pintuan. Hindi, gaganyan-ganyan na yun sa mata eh. Dahil kaya. Uwe, ano, aminin mo kasi iiyak ka na. Oh. Muntik na ako. Hindi ko ba... Nakukonsensya na lang ako, girl eh. Hala dyan! Na-prank ako ni Cherry. Happy? Sana magkasahod ka na sa YouTube para ilibre mo na ako, no? Kung gusto mag-sponsor dyan, para mag-sanggupsal na kami. Hi guys! Welcome to my YouTube channel. So for today's video, may gagawin tayong something. Something talaga, oo, something talaga po. So, kanya dyan sa mga basudan niya, oh, hi sa inyo, shout out po. Mampaprank tayo guys ngayon. Oo, mampaprank tayo. First time ko itong gagawin. So, I'm sorry sa mapaprank natin ngayon. And nakaplano na to na ikaw talaga ang ipaprank namin. So guys, let's do this! So guys, eto na. Lapit na tayo sa kaya ng papunta ng crossing. So, chat ko na si Joy na papunta na tayo. So guys, eto na. Parang wala pang tricycle. Oh. So, dito tayo mag-aabot. So, opo kuya. Oo. So, eto na guys. So, may Angel's Burger lang po. Enjoy! Saan na yung isa? Saan na yung Pasok kasi sa amin, ano dyan. Nandito siya sa... Pauli na daw siya, dahil daw siya maiwas. Sige po, ayan. Joy! Ano ba yan? May sabi sa loob. So, iwan namin yung isa namin kasama. Kung nasaan. Totoo. Wait lang, hinatay natin. Okay. Sabi mo, iwan natin. Hindi, gago mag-gago. Ay, hello! Hello guys, meet Joy! Uy, batang pango. Pinakakaya dito. Ang tao. Nasaan? Nasaan? Ano sa gilid? Sa gilid sa may payong aso. Ito na. Hindi naman ako bukal na kita. Nagugutom. So guys, may isa pa tayong kasama. Si Met. Met? Met Joshua. So, alaan saan ba? Ka pa, mabak
Magbakal ka pa. Girl, yung mamitas, girl. Ha? Saan dito? Magbakal ka muna, magaling pang lumpia. Mabili mo na tayo ng lumpia. So, tara na. Payungan mo! Awa, ito! Ay, saan man? O, ito, buksan mo yung payong. Ano, maliga, girl? Sige, paraya na lang tayo. Ako mo man garo hanggang digdi. Girl, ay, may video ako nun. Kasubag ko ka pa naglalaka. Kung alam mo lang. Kain ha. Sobrang init, nag-swimming pa ako. Nag-swimming sa salo. Uy, bad words yun. Bawal yun. Mga copyright tayo. Saan dito? Dito. Lumpia, ara, present ka mo lang. Ito ba naman Saan? Ay, dahil ni taga-bas. Ngayon guys, nandito tayo sa Basud. Kailangan natin maghanap ng ano lang. Ano yan? Hindi. Pieces na yun. 25 pieces na yun. Oh. Ngayon guys, ayan po siya. Mamamalengke siya. Tingnan natin kung anong bibili niya. Ang mahal mo, tawagan mo. Magkano daw? Uy, hindi ka dyan kabali. Magkano daw? Magkano kaya na lang, kuya? Kaya na lang po sa camera. Magkano kinilig ba? Dali mo, kuya. O, dahil nag-iintindi sa iyo. Magkano nga yan? 360. 360? Uy, yung man, ano lang sa alawis. Kaya ko bata. Ika na lang daw. Matanoy! Magdali na. Pakalan mo na. Alisin mo na. Wala na tayo pizza. Ito na lang. Alisin mo na. Oo. Bayan mo na lang pa siguro. Ano na po yun? Kunting ano na. Nagtintawan lang. Kuya Len. Kasi lang kuya, 50 lang. Hindi afford yung ano. Ayos lang pumasay ko. Ayos sa Murani. May camera dyan. Tingnan mo. Ano ko? Hindi magbaradaya. Next, tama next! Hindi ka nga naman. Ay, ano ito na yun? Kasama ko. Binawasan pa. Ay, hindi ka na. Kasama niya. Sige lang yan. Ika nga ni din daw. Kasi yan kayo tulog. Tutulog mo ito. Apat kami. Ay kasi yan silupin naman sa sarap. May gulay sa harong. Ano pa? Cream and soft drinks. Soft drinks sa lang ng 1 liter. Karang. Magkano yun? May kung ano araw doon kita sa 7-Eleven. Dalawa, 100 ata pa. 100. So, discounted na tayo. 7-Eleven daw guys. Sige na. Wala na akong pumasay ko.
Girl, buti pa hotdog na lang yung sinampalaman, ano? Puro ka man hotdog. Dapat pala yun yung pala Sana, sili. siyam na lang tayo. Balik na. 78 dahil Ano po? 270. Sinapan mo na agad na tayo ng ano, ng sprouted. Dapat bago pala pumunta dito. Pinagbili mo na ng sprouted. Dapat nagbili na sa gano'n. Ayun na, akin yung piso mo dito. Diyos ko, wala na yung piso. Mahalaga ang piso. Oo. Wala na piso pa na tayo. Oh, sige. Crossing ng pili. Ano girl, papasok? Ha? Dito ko sa crossing. Wah, paglalakarin mo pa ako. Ay, hindi ko na kala nag-lopag si Papa. Siyempre, ate mo rin ako. Wala ko. Ay, May plastic na naman yung binabida. wakap kami na eh. Ganun lang. Nagsusuro ako. Iban talaga yan ang partner tayo. Hindi ako nalamin ako ng bibigyan mo. Ha? Pagkutik soft drink ha? Grabe talaga yun. Piso lang yan. Talaga. Masayin kita. Wala mo, masakan. Hindi ko masahon ka. Hindi ko masahon ka. Balik. Dapat pala nagkuha ako ng hot sauce. Hot sauce na. Dynamite plus hot sauce. Mahali ka ako ng tao. Kulit ito ay. Wala, busy mo sa So ayun guys, punta kami sa tindahan nila Joy. Mangunguha kami ng ano, mantika. Mantika. Oh, ano yun Joy? Ha, ganun ako sa camera. Ganun na. So may videographer po kami Uy, bakit ako lang ang maputi? Sana all. Uy, ako lang. Yan po ang videographer natin sa huli. Tapos, Hoy, kagaya. Hindi ko nahihiling ang video vlog. ato, ayaw sa likod. Ano? Hello, Bella! Papunta tayo tapos hindi natin yung isa natin kasama na babae. May tupag si Hills ko pati din natigbalik. So, shout out. Kay ano, na si Hills ko pakibalik na. Tagagamitin ko din ito. Di pa niya. Kalapit-lapit lang ako palang bahay nila tapos. Annyeonghaseyo. Sorry ka tapos. Sorry. Saan ang bahay? Ay, saan ang bahay niyo? Hi, Joby. Alam ko maganda ako. Tama lang para titig. Magpasensya niyo na po. Wala ko kayo sa vlog. Paano ko nun out? Kung nasa tindahan niyo, pasukin na natin. Oh. Uy, dahil ka. Dahil mo paglaugon. Sige, ano na natin. Oh, yes. Oh, hi guys. Oh, andito. Kompleto tayo. Hi, si ano. Nagluluto ako nito ka. Oh, si Kay, sir. May baka? Ay, may sarap pa po palihon kita. Uy, si Hills. Uy, pwede natin ako mag-isa. Ayan. I-rate natin pag tindahan na to.
Uy, dahil mo. Kaming benta. Kapan-pandenta. Welcome po sa aming tindahan. Sir, sa inyo po, ano po bibili niyo? Dedad ha. Toy, bawal lang yun sa ng dedad. Yan, ang galing kayo magbukas. Ano tong para inom Ay, dahil kakayan. Totoo yan. Wala na dito ang cheese. Uy, Justin. Hindi na matagay ka. Bawal, matagod. Ay, bagong pera yan. Hindi ka mag-coupé. Grabe. Makainis ko. Guys, ang daming coins. Hindi ko alam kasi dahil tanga, galing ko lang yan. Ay, di ka na ako mag-cashier. Maluya ka nila lang. Hindi ko nga yan. Ano yung Winston Chetel? Di ba, galing ko? Dali na mainit ako. Uli na kita. Ayun na, oh, ayun na sila. Ano to, may lahi? Ang kikit ng mga aso nila. Hello. Magkakulit, ah. Sila. Naku na pang madulas. Mayok yung tubig. Nag-ano yan? Nag-vlog ka. Tukaw na! Tama lang daw kakayan. Nagtatampo na siya. Kailangan din yung lambing. Cherry lambing. Mama! Mama Cherry. Mama sili. Maluyang nila lang kamay. Maluya. Testing. Yan. Uy, basket pala dahil ka maburak mga santik ako. Kaya, ngunyan lang eh. Sige. Pag mayo na, i-time eh. Kaya ang sarap. Napaksin dahil sa ibang saro, tapos nagtimpla na digdi ay sus. Baka lang. Maangulis na naman kayo. Ngayon man, manguris na. Tapos na. Tapos na ang manguris na. Manguris na. Dahil madata kaya si CR nila Jason. Nakakapalo.
moments later. Papunta kayo. Pakot ka. Sige. Hindi ko kumuha sa waso sa taas. Dito ka lang yung dito. 7 hours later. Nakapairit na ako. Anong inisip ko? Naisip ko kanina. Wala, ba't si Cherry okay? Wala ka ibang inisip? No. Hindi mo naisip pinaprank ka? Hindi, malay ko nito. Bryce, malay ko siguro pa. 20 yan. Sa prank! Siya, alam niya din yan. Alam din niya ni Alam nila yun lahat. Kahit si Joshua, alam nila yun. Alam niya yun. Si ano, ikaw lang ko lang alam. Pag ako din nag-prank, maiyak din kayo lahat. Pag Sa natutulak ako prank! mag-vlog. Ano ka naman? Joy! I'm sorry. Hindi, iyak na yan kanina eh. Hindi ko lang pinansin. Hindi ko lang pinansin. Hindi ako ipapaliwala. Ano naisip mo? Ano naisip ko? Oo. Mali mo naman ako naisip. Hindi, kanina hindi ka pinapansin. Bigla kita hindi pinansin. Ano naisip Galit si mo? Cherry. Ano pa? Oo. Ha? Yun lang. Pero di ka na lumalapit sa akin kanina ha? Oo, naisip. Bakit? Ha? Bakit? Siyempre, sino ba naman, alam ka na, nakikita ko na hindi na ako pinapansin, alam nang lapitan ko pa. So, siyempre, ganun ako. Sige mga no? Pag galit sa akin, hindi na ako nalapit. Kasi alam din ni Joshua. Alam din? Alam niya yun na ipaprank kita. Pero hindi na Oh, Joshua. Sige, sabihin mo. Dali, sabihan mo. Sabihan mo si Joshua. Ay, bahala siya. Napaka-attitude mo. Wala kang hiya. Sige, papapanood ko to sa kanya. Dali na. Napaka-attitude mo. Di ako nalambing ng lalaki. Pasensya ka. Nasa ko yung sa alambing. Ma-attitude ka, ma-attitude Sige ka. mga no? Suntok ka na lang. Sige mga Ayan. Na-prank ako. Lakasan. Oo. Sige na. Abo. Joy. Joy? Hindi na prank ako. Dali na, edit ko. Oh? Ikaw magsabi, ikaw na-prank. Tapos ako ano. Na-prank ka nga. Oo nga. Anak na nga eh. Pero iiyak na tagang kanina dun sa pintuan. Hindi, gaganyan-ganyan na yun sa mata eh. Hindi kaya. Uwe. Ano, aminin mo kasi iiyak ka na. Oh. Muntik na ako. Hindi ko nakukonsensya na lang ako girl eh. Aminin mo kasi iiyak ka kanina eh. Hindi ako mahiyaya. Hindi. Maiyak na siya kanina, di ba? Pag ako, sa ima ko maiba. Naol. Kung sa kanya ka masama bakit nasa tabi pa rin kita. Sabihin mo na kasi na-prank ka. Sabihin mo na-prank ka. Hala dyan! Sabihin mo na-prank ka. Na-prank ako ni Cherry. Ati, Edit ko. sana magkasahod ka na sa YouTube para ilibre mo na ako, no? Sana magkasahod na po si Cherry. Sino man po gusto mag-sponsor dyan? Para magsanggupsal na kami. Babay tapos walang kamay. Yan ang ano. Kasabot din po yan. Kasabot Yan din. ang maayos na vlogger. Kasabot din yan. Ganun. Matagal na siguro kami nagplano niyan. Tapos sinabihan ko siya na balot mo. paprank natin si Joy. Sa kontrahidor. Oy, Like, ayun Lumayag kaya siya. Oh. Sabi niya, sige, Kayla. Sabi ko, kung sasabihin kay Joya, sabi niya, sige. Kaya pala! Kaya pala, di nag-chat. Dahil na talaga ako madyawa. May trust issue na talaga ako. Jowa na sana kaso ayaw. Uy, ang ingay ko, girl. Ano? Ano to? Saldo ka na? So, guys, pauwi na ako. Pauwi na kami. Ano to? Saldo ka na? Tabi-tabi pa. Social distancing. Hindi, social distancing. Walang social distancing. Ako lang ang magdi-distance. Ano na
Nag-tiktok kayo. Ha? Pwede naman kayong mag-usap. Rescue? I-rescue na daw yung puso niya. Naol, may kasamang bebe. Sana all. Pilit ka, sayang ang camera mo pag Unya na may tricycle na din papunta ng Tabaka. Makurfew ako dyan. Oy, ano man ang curfew, alas 7 man. Kahit na, makukurfew ako ni mama. Okay. Ay. Sana all ganyan. Bye-bye! Bye-bye! So, ayun guys, na-prank natin si Joy. Iiyak na talaga yung kanina dun sa may pintuan. Kasi, nagpupunas na siya sa mata. Kundi na lang iiyak na ka. So, nakonsensya talaga ako kasi di ko na kayang i-ignore siya. Nung time na uuwi na kami. Hindi ko na kaya. Congrats sa atin. Kasi hindi siya nagpahalata sa video kanina na hindi ko na siya pinapansin. Kasi yung dalawa nating kasama, hindi nila, ano yun, yung tawag na, tawa sila ng tawa. Buti yung isa kasi, okay naman yung katabi namin ni Joy, yung prinang natin. Okay naman siya kasi talaga, alam niya na yung matagal na via PM pa. Nag-PM ako sa kanya na paprank namin. Pero yung dalawa kasi, kanina ko lang sinabi kaya hindi sila siguro nakapag-prepare. Pero, okay naman kasi namin ni Joy na. So, ayan guys, ang video natin for today, yung na-prank natin si Joy na akala niya mag-vlog lang tayo. Pero ang totais, pa-prank talaga natin. So, na nagustuhan nyo po yung prank ko, please like and share, subscribe, and hit the notification bell para ma-update ka sa next video na i-upload ko. Thank you po!